Good day mga idol, Bike Tour TV lamang po. Ride po tayo ngayon, Matong Rizal. Shout out po sa lahat ng bikers dyan. Kita kits sa ahonan mamaya. Go, mabilis, mabilis. Cinta. Bike na ulit. Kaya tayo dun sa may ahonan. Guys, lahat na may ahonan. Chill ride lang po ito ha.
Stage 2 done. Nay, pwede magtanong? Arin to yung papagtot mga bikers? Yung papagtot bikers? Kung di yung boy? Okay. Apo, salamat tay. Apo, salamat.
Thank you.